tayo ng Panginoon at patuloy may ang lahat ng kanyang biyaya, ang lahat ng kanyang presensya. Actually, nasa sa atin na. Ah. Pero nandiyan po palagi ang Panginoon sa atin. If there is unity. So yun po ang ating pong pamagat, our guiding God forever. Manatili siya hanggang sa kamatayan, ng sabi doon, ang kanyang pag sa bawat isa sa atin. Ah... Uh, pero yung pag-guide ng Lord, depende po sa ating pagtitiwala. Yung guiding guide ni Lord, yung uh, our guiding God, ay nananatili siya forever. Until, sabi nyo dito, sa ating kamatayan. At uh, ito po dapat ay isa sa puso ng isang mananampalataya. Isa sa buhay ng isang mananampalataya ng salita ng Diyos. Huwag po natin ito iasa sa mga hindi pa po tunay na mananampalataya sa kanyang mga salita. Kundi sa bawat isa sa atin. Naalala ko ang turo ng isang doktor kung ako po'y nakapakinig ng isang health forum. Ang sabi niya, kami mga doktor, ay hindi kami nagpapagaling ang nagpapagaling sa inyo. Ha? Huh? Kami mga doktor ay hindi nagpapagaling dahil kami ay mga guide lang sa inyo. Kapag kayo lumapit sa amin at kayo may sakit, tatanungin namin kayo, che-check upin namin, dadaan pa kayo sa laboratory, etc. etc. Pagkatapos, tsaka namin sasabihin kung ano ang lunas doon sa inyong aramdaman At sasabihin namin minsan, ito yung inumin mong gamot three times a day within one week. Bumili ka ngayon ng gamot. Pagbili mo ng gamot, napakamahal ng gamot. At binibumili ka ngayon good for three days. At inintake mo ngayon yung gamot na yon good for three days. Lumakas ka. Parang gumaling ka na. Ang ginawa ngayon ng pasyente, hindi na siya bumuli ng hanggang one week dahil lumakas na siya. Sumunod siya o hindi sa guide? Hindi sa sumunod. Kasi isang sabi ng doktor, we are only your guide. nagga lang kami sa inyo. Pero kapag sinunod nyo ang sinasabi namin, gagaling kayo. Pagkatapos, Nalumbaka siya, tsaka siya uli nagpahinga, hindi na siya uminom, Sumunod na mga araw, bumalik ang kanyang sakit. Ininom niya uli, bumuli uli siya ng good for four days. Hindi na tumalab. Lumapit uli siya sa doktor kasi yan, hindi mo sinunod. Mag-iiba na ang takbo ng, ng gamot sa iyo kapag nilaktawan mo. Kaya dapat sinunod mo yung three times a day, three times a day, good for one week. At pagkatapos pa, meron pa, nung uminom ng gamot, lumakas. Ang sabi ng doktor, ito yung mga bawal na kakainin. Eh, nung uminom ng gamot, lumakas. Eh, total, hindi naman siguro, okay naman siguro dahil lumakas na ako eh kasi may gamot naman. Ang sabi ng doktor, mali yun. At minsan, may iinom tayong gamot, pero yung mga bawal ay ini-intake pa rin natin. Ang tanong niya, gagaling ka ba o hindi? <laughs> hindi. So yun po ang mga guide ng doktor. Ganon din po dito sa ating pong nabasa. Sabi dito sa Psalms 48:14, "For this God is our forever, is our God forever and ever. He will be our guide even unto death." Talagang tapat ang Panginoon sa kanyang pangako na hindi niya tayo iniiwanan, hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo papababayaan. Minsan po ang pagpapabayaan lang talaga nasa sa atin. Pero kahit ang sabi ng salita ng Diyos, kahit hindi tayo naging faithful, still, He is faithful. Amen. Ang ating pong Panginoon. Praise God. At meron po siyang, uh, meron po tayong guidelines, yung 3S for our guide. Tatlo lang po, yung S. Tandaan po natin, SSS. Ano pong meaning ng SSS? social security system. <laughs> Hindi po yun. Uh, mayroon po tayong pag-aralan tatlong S upang po maging guidelines po natin sa ating pong paglilingkuran sa Panginoon. Ang unang S, praise God, ang unang S po ay scripture. Maring narinig na po natin ito. No? Scripture. Sabi nga ni Pastor Dante, ang minsan narinig natin ng Word of God, pero lagi lang pinapaalala sa atin. No? Scripture or Word of God or Bible. Ito pong Bible na hindi po pinapaniwalaan ng marami. Maging tayo po noon, hindi naniniwala sa salita ng Diyos. Sa Biblia, kapag meron tayong nakikitang may hawak ng Biblia, ay ibang religion na yan. Ako naman ay naniniwala sa Diyos, nagsisimba, wala akong tinatapakang tao, hindi ko na kailangan ng Biblia. Pero praise God tayo po, nalaman natin ng Biblia po pala ay ang salita ng ating pong Panginoon. Naalala ko na ako'y kabataan pa. Sabi ko, Lord, pwede bang kausapin mo ako? Kasi si Moses, kinakausap ka? Yung ibang mga lingkod ng Diyos, hindi, pa ko alam, hindi ko pa alam ang Biblia. Pero yung pala, ang totoo po pala, iniwan ng Diyos ang Biblia, ang salita niya, upang ito po ating mababasa. At kapag habang binabasa natin ang kanyang mga salita, nangungusap ang Panginoon sa atin. Kaya kung gusto mong ikaw ay kakausapin ng Diyos, magsasaliksik tayo, magbabasa ng kanyang mga salita, at makikinig ng kanyang mga salita. Amen? Praise God at dahil meron na po tayong uh, live streaming, at uh, nakakapakinig ang dapat pakinig ng salita po ng ating Panginoon. Pero kung tayo naman po ay malaya, pwede naman po tayong pumunta sa ating church. Praise God, tayo po'y pumunta po rito sa ating church at tayo po'y makikihalo-bilo, makikisama. Dahil ito ang sinabi sa Hebrews chapter 10 verse 25 na huwag natin kakaligtaan ang pagtitipon ng katulad po nito dahil nalalapit na ang pagdating ng Panginoon na dapat tayo ay magpalakasan sa bawat isa. Sabi mo po sa iyong katabi, magpalakasan tayo. Amen. Pag nakita mo pa lang ang iyong kapatid, praise God, hallelujah, tayo po'y lumalakas na. Amen, hallelujah. Sabi mo sa iyong katabi muli, lumalakas ako ng dahil sa iyo. <laughs> Praise God. Palapakal po natin ang Panginoon. Amen. Hallelujah. So yun po ang salita po ng ating Panginoon. Ang sabi nga po sa John chapter 5 verse 39, sabi po ng Panginoon sa kanya mga alagad at sa mga tao po noon, sa mga iskriba at mga paresyo, na siyang sumasaliksik sa salita ng Diyos. Alam nyo na diyan ay merong itestify it of me, merong uh, buhay na walang hanggan sa salita ng Diyos. Dahil ang scripture lamang ang nagsasabi na mayroong buhay na walang hanggan. Hanapin mo sa ibang libro. Wala. Kakita mo yung jablo ayaw na magpasaliksik ang tao sa Biblia. Dahil malalaman na mayroong buhay na walang hanggan sa salita ng Diyos. Sinasabi sa salita ng Diyos. At yung sabi doon, it testify of me nagpatutuo ito sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya may dalawang part ang Word of God, ang Bible. The written Word of God. Ito po'y nakasulat. Kahit nakasulat po yan, hindi po siya magkakaroon ng kapangyarihan kapag hindi po natin inapply. Lalo na po kapag hindi natin tinanggap ang tunay na rema of the Word of God. Walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo lamang. Pag tinanggap mo si Jesus Christ sa iyong puso, sa iyong buhay, praise God, at ikaw po ay born again in the Spirit, doon po magsisimula ang maunawaan mo ang salita ng Diyos. At kapag naunawaan mo na ngayon ang salita ng Diyos, tuwing ikaw ay babasa nito, praise God, alaluya, makikita mo, nandun yung pag-asa, nandun yung tunay na buhay. Dahil nga po sa ating mga tao, kahit na nga mananampalataya na tayo, may, meron tayong galing, meron tayong lakas, meron tayong talino, meron tayong pinag-aralan, meron tayong experience sa buhay, pero ito ang totoo, kapos ang lahat ng ito. May mga bagay na hindi na natin alam kung anong dapat natin gagawin, subalit Nalaman natin sa salita ng Diyos ng lahat ng ating mga pagkukulang, kakulangan, halaloy, kayang-kayang punuin ng ating pong Panginoon. Ang sabi niya, I can do, sabi ni Pablo, I can do all things through Christ which strengthens me. Nagpapalakas sa atin. Kaya natin gawin ang lahat, ang lahat, ang lahat, ang lahat ng bagay ng dahil sa ating Panginoong Si Kristo na siyang nagpapalakas sa atin. E eh wala ang salita ng Diyos na nagsasabi nito, at kung wala ang Panginoong Heso Kristo, at kapag hindi tinanggap ng tao sa kanyang puso, sa kanyang buhay, ano mangyayari sa kanyang buhay? Ang sabi ng kanta, Nasaan kaya ako, Jesus kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Romy Dinglas, maaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Amen. Pero ngayon, alam na natin, For Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come unto the Father but by Him alone. Siya lang, wala nang iba para wag kang malito. Wag mo nang dagdagan. Amen? Wag tayong malito, wag mo siyang bawasan. Siya lamang. At wala nang ibang pangalan, sukat ikaligtas ng bawat isa sa atin, Acts 4.12, walang iba kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong hesu Kristo. Praise God. Hallelujah. So yun po ang napakalaga, ang written at saka yung mahalaga ay ang Rema, Word of God. Ang sabi sa John chapter 1 verse 14. John chapter 1 verse 14. And the Word became flesh and dwelt among us and we beheld His glory, the glory as the only begotten of the Father, full of grace and truth. Hallelujah. Punong-puno siya ng grasya. The word, ha? the word became flesh. Kaya yung salita na yun, yung sinasabi kong Rema, naging flesh at yun po ay He is full of grace and truth. Kaya ang kanyang biyaya ay sapat sa bawat isa sa atin. Kung hindi dahil sa kanyang biyaya, wala na po tayo lahat. Sinalo lahat ng ating pong Panginoon. Ang dapat na tayo po yung maghihirap, tayo dapat po lahat ay mapapahamak. Subalit na dahil sa kanyang biyaya, Woo! Hallelujah! tayo po'y makakapasok sa trono ng biyaya ng ating pong Panginoong Diyos nang dahil sa kanyang banal na dugo na binuhos para sa iyo, para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Hallelujah. Ooh. Ganun po ang salita ng Diyos, ang nagsasabi ang salita ng Diyos. Ang dami ko pa po sanang sabihin, pero tinitingnan ko po mukhang kakapusin ako sa akin sinabi na hanggang 9.30 lang ako. Ooh. Ang dami pong mapasok po sa akin pong puso sa aking kaisipan na nais pong sabihin. Pero babanggitin ko pa rin po. Ang scripture, ang Biblia po ay nagsasabi na meron pong provision ng galing sa Panginoon. Provision from God. Marami po nagtatanong kung ang Diyos ay buhay, ay totoo, bakit na merong mahirap? merong kahirapan kung totoo ang Diyos. Alam niyo po, hindi nagkamali ang marami. Marami nagkamali. Dahil nung creation pa lamang, ang Panginoon po ay nag-provide na ng pangailangan ng tao. Kapag binasa mo ang book of Genesis chapter 1, nilalang niya na yung lahat sa kanyang mga pamagitan ng kanyang salita. At pagdating po doon, malapit na po sa Genesis chapter 2, Genesis chapter 1 verse 26 to 27, nilalang niya ang tao sa pamagitan ng lupa na si Adan at kanyang hinihingan sa ilong. Kaya napakahalaga ng ating ilong. Sabi mo sa iyong katabi, napakahalaga ng ilong mo, kapatid. Kahit anong forma yan, mahalaga po yan. Dahil hiningahan po yan ng Panginoon at nagkaroon po ng buhay. Pero bago niya nila lang yung, ang tao sa pamagitan ng putik, tandaan po natin sa pamagitan lamang ng kanyang mga salita ay nagkaroon ng mga bagay dito po sa San Libutan. Mga prutas, mga punong kahoy, mga isda, lahat po sa pamagitan ng kanyang mga salita. sa kanya nila lang ang tao. So nag-provide na ang Panginoon ng pangailangan ng tao before niya na lang ang tao. Yun po ang dapat maliwanagan ng lahat ng tao. Na provide na ang Panginoon. Yung po ang sinasabi ng salita ng Diyos. O ngayon, sisisihi mo pa ba ang Diyos na dahil may kahirapan? Nag-provide na eh. Mamaya malaman natin kung bakit. Maraming naghihirap. Praise God, lalo na pong wala sa Panginoon. Kahit nga alam niyo po, ang kahirapan kasi hindi lang marami kang, ang, wala kang pera. Kahit wala kang kayamanan, kung ikaw may relasyon sa Panginoon, halalo ikaw na ang pinakamasayang tao. Sa ibabaw ng lupa. Men, sige po, palakpak po. Palakpak po natin. Totoo po yun. Dahil kahit ikaw meron, anumang meron ka, puno-puno ka man ng kayamanan, ikaw man, nga ng salita ng Diyos, aanin mo ang kayamanan ng buong mundo, sa'yo na yan. Buong mundo, sa'yo na yan. Kung ligaw naman ang iyong kaluluwa. Ang ibig sabihin, napakalaga ng isang tao, katulad mo, katulad ko. Ang isang tao, napakalaga yan sa Panginoon. Maraming tao minsan nagsasabi, Eh, bahala ng Diyos! Anong mangyari sa akin? Kahit masagasaan ako. Hindi alam ang buhay. Pero ang salita natin, nalaman natin mga kapatid, na yun po pala ay, tayo po ay nag-provide na ang Panginoon ng ating mga pangilan. Kaya lang, nang dahil nagkasala si Adan at saka si Eva, nadamay tayo lahat sa isang kasalanan na nagawa nila. Ano po yung kasalanan na nagawa nila? Disobedience. Hindi pagsunod. Kaya mahalaga yung pagsunod, mga kapatid. Kapag hindi ka sumunod, mga yan. Magkakaroon ng bunga yan, katulad na nangyari kay Adan at Eva. Nung hindi sila sumunod sa sinabi ng Diyos, doon na nagkawindang-windang ang buhay ng tao. Maging ang anak nila si Cain at si Abel, nagkaroon na ng patayan agad eh pinatay ni Cain si Abel, ang dahilan, selos, ang dahilan, inggit, dahil pinagpala si Abel, biro mo yung kapatid mo, patayin mo dahil yun ang mga napangyayari. Hanggang sa ngayon, naging bunga na ang lahat. Immorality, lahat ng mga kas lahat, mga bisyo na yan, lahat. Lahat ng mga makikita natin. Lahat ng mga natin sa mga balita, naging bunga na po ng isang kasalanan ng disobedience. At doon na, parang mga tupa na nagkadawalay, anak ah, Hindi na malaman ng tao kung saan sila susulong. Anong, ganun pa man, gumawa pa rin ang paraan ng Panginoon. Ang sabi doon sa si John chapter 3, verse 16 to 17. Ang alam natin yan. Sabihin nga po natin, For, sige po, malakas. Ready? World, not perish. 17. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Hallelujah. Maligtas ang lahat ng tao. Meron akong nakausap minsan isang religion nang sabi niya kapranggot lang daw maliligtas. Kapranggot lang. Dahil ang sinasabi niya, sila lang maliligtas. Kaya kapranggot lang, tayong mga born again, hindi. <laughs> Pero ang sabi dito, praise God, nais ng Diyos maligtas ang lahat ng tao. Maliligtas ang tao kapag yung pinadala ng Ama, God said, uh, John, John 3.16, balik po tayo. <clears throat> For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him, sumampalataya sa Kanya, ay hindi na mapapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapag ikaw ay sumampalataya kahit anuman ang religion mo, hallelujah, hindi natin pinag-uusapan kung ano religion, meron tayo. Yes, kung ang paniniwala mo, ay maliligtas sa religion mo, mas maliligtas ka kapag ay sumampalataya sa pinadala ng ating Diyos Ama, walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. At magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Hindi ka mapapahamak kung sabi rito. Kahit na nga wala kang religion eh. Basta ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Kristo. Ikaw po ay mayroong kaligtasan. So yun po, ang pag-ibig ng Diyos ay nanatili. Yun naman ang katanungan ng marami. Kung mahal ng Diyos, bakit hindi pare-pareho? Hindi po, walang tinatangi ang Panginoon. Dahil ang tao, nila lang ginawa na may sarili pong free will, freedom to choose. Yan po ang nilalang ng Diyos, ng paglalang ng Diyos sa tao. Meron pong sariling isip. Kaya kita mo yung mag-asawa, magkaiba pa rin ang isip niyan. Kaya lang, tinuturo lang sa Biblia ng mag-asawa na sa Panginoon ay eh dapat magpasakop sa isa't isa. Ang lalaki, mahalin ng babae. Ang babae, magpasakop sa lalaki. Madali, sabi nga, madali magpasakop ang mga babae sa lalaki, kapag nakikita niyang minamahal siya ng lalaki. Pero kapag hindi siya minamahal ng lalaki, ang lang minamahal ng lalaki, tuwing umaga, ang kanyang hinahawakan ay imbis na i-massage si misis, iba ang minamasahe. Tiktilaok. Ayan po. So yun po, no? Kaya iba-iba po ang free will, or free, uh, we, have, the freedom to choose. Hindi po pare-pareho. Pero, ang Panginoon po walang tinatangi. Mahal ng Diyos ang lahat ng kanyang mga nilalang. At ang very special mga kapatid, hallelujah, lalo na yung mga tumanggap sa Panginoon, ay binigyan ng Panginoon mag magkapangyarit authority or uh, to become a true children of God. Sino po ang tumanggap na sa Panginoon? May taas po ng kamay. Amen. Hallelujah. Hallelujah. May favor na po ang Panginoon sa atin. Sino pa po ba dito hindi pa nakatanggap? Meron po ba kayong kasama na hindi pa po baguan lang, hindi pa nakatanggap sa Panginoon? Meron po ba? Ah, lahat tumanggap na. Amen. Hallelujah. Kasunod po, da, magdala tayo ng no? hindi pa nakatanggap sa Lord para mapatanggap natin sila sa ating pong Panginoon. So yun po, no? Then, salvation. The salvation ay ito po yung pinag-uusapan minsan ng salvation. Marami kasi yung nagsasabi, uh, kayong mga born again, sinasabi nyo kayong ligtas. Kayo mga kulto. Alam nyo marami nagsasabi sa mga born again, kulto. Oo, oo. Pag mapapakinggan mo, mapapanood mo sa ibang mga sa TV, uh, sa mga ibang mga preacher, tapos ipapakita nila doon yung kanilang uh, kasamahan din, Kunyari, pastor, ang daming pandaraya. Mahirap may, magsalita, pero no? talaga ang daming pandaraya. Uh, kaya nga sabi nga sa mga huling araw, mag-iingat tayo mga kapatid. Dahil darating ang panahon na talagang maraming magsusuputan mga false prophets, false teachers, sabi natin false pastors, false brethren, maging brethren. May sinasabi, kaya kapag hindi ka mag ingat sa buhay mo kapatid, hindi ka tumayo sa salita ng Diyos, marahil po madadaya tayo. Minsan iniisip ko yun eh. Ang sabi sa book of Matthew chapter 24, darating ang araw na manginalamig ka. Sabi ko, Lord, ano ba ang, ano kaya mga bagay na ako'y manalamig sa mga huling araw? Talagang mandaraya ang kaaway. Ang una niyang pinapakita, yung kahinaan ng kapatiran. Ang pangalawa, makapakinig ka ng mga itching preaching. Pangatlo, mayroong nagsasabi na sila lang ang totoo. Pagkatapos yung mga yung mga ibang mga, mga preacher doon na kanilang uh, tayo po hindi nagdedebate. Hindi po tayo nagdedebate kasi ang word of God para po hindi ito maga, mag, mag, magaling, mag maging magaling ka. At pagkatapos ip, ipagdedebate mo. Totoo po 'yung ipaglalaban mo 'yung katotohanan. Pero hindi po sa yung no, bang, bang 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 dinadown muna yung iba. Kaya nga ang sabi ng salita ng Diyos sa book of Matthew chapter 7, pag binasa mo yan, paano mo man malalaman? Paano po natin malalaman kung siya ay nasa Panginoon? O hindi, sabi doon, by their fruits you shall know them. Kapag ang pangangaral na parang inaalipusta yung iba, pagingat ingat po tayo. Pero kapag ang salita ng Diyos upang tayo po'y patuloy na papalakasin, ang biyaya ng Diyos ay manatili po sa bawat isa sa atin. Praise God, yun po ang tunay na gospel maging ni Pablo. Ang biyaya ng Diyos ang kanyang pong itinuturo dahil lahat naman po tayo ay nangangailangan ng kalakasan, nangangailangan ng pag-aaruga ng ating pong Panginoon, yung grasya lamang ng ating pong Panginoong Diyos. Amen? Praise God. Palapahan po natin ang ating pong Panginoon. Praise God. Hallelujah. Marami pa po sana akong may isi-share patungkol po sa kaligtasan. Uh, bang, Ibanggitin ko na lang po yung verses. Sa Romans chapter 10, verse 9 to 10. Ito po na, if we confess in our hearts, with our lips, that Jesus Christ is the Lord, we shall be saved. At ito po yung aking ginagamit kapag mayroong pong mga kapatiran na nagsasabi, Pastor, pwede po bang bisitahan natin sa ospital yung aking kamag-anak na ganito? Nung pagpupunta na sana kami, hindi po pwede. Dahil iisa lang pwede nung pumasok. So swab test pa hanggang ngayon, may swab test pa. At hindi po pwede. Dahil kapag ako'y pumasok, so swab test ako, lalabas yung isa. Pagpasok na nagbabantay, swab test ulit. Wala kang magagawa. Naisip ko, sabi ko, kapatid, magbi-video ako. Kahit six minutes, seven minutes, pagpapatanggap sa Panginoon. As papadala ko, nakaratay yung isang uh, uh, nasa ospital. Tuwang-tuwa na laging pinapanood, pinapakinggan ang salita ng Diyos ng kaligtasan. Uh, paglipas ng dalawang araw, kalagutan ng hininga. Ang tanong, ang tanong, oh, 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 oh. Siya ba'y ligtas? Amen? Ligtas. Ang sabi ng iba, Oh, yan lang ang sinasabi ng mga born again, ligtas na daw. Mga kulto kayo. Eh, <laughs> yun ang sinabi. Kaya nga, ang example dyan, yung Dalawang magnanakaw sa tabi ni Jesus eh. Yung sinisisi niya si Jesus, sabi niya, kung tunay ka ng Diyos, ikaw nga ay ligtas mo yung sarili mo at pati kami. Parang gagawa ng hukos pokus ng Panginoon para yung maligtas sila. Pero sabi ng isa, hindi wag ka magsalita ng ganyan. Dahil karapat dapat naman tayong parusahan. Dahil mga pusakal tayo eh. Sobrang ating mga nagawang kasalanan. Pero sabi niya, Jesus, pwede ba isama mo ako sa iyong paraiso. Ang sabi ng Lord, hindi niya sinabi, pwede po ba ibaba niyo muna itong isa, gusto na magsisi, bautismuhan niyo muna para maligtas. Pwede ba ay turuan niyo muna ng isang buwan para maligtas? Hindi! Ang sinabi ng Panon, ngayon din, isasama kita sa aking paraiso. <laughs> Dahil yan ang biyaya ng ating pong Panginoon. Bakit binabago ng maraming mga mga ngaral? Hindi po yun sa atin. Binabago yung kaligtasan ng Diyos. Ngayon, ang sabi doon kasi, dapat sa mga manampalataya, mayroong kasamang gawa. Yes, ang sabi yun sa James pero kapag ikaw malakas pa, katulad natin, amen? Hallelujah, malalakas pa tayo, amen? Hallelujah, kahit may naramdaman yan, malakas pa rin yan. Faith without works is dead. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Pero kapag binasa mo yun ng buod, yung patay na doon, ibig sabihin, nanampalataya, meron naman siyang karap... naman siyang chance na makakatulong sa kanyang kapwa pero sinasabi niya lang, pagpalain ka ng Panginoon. Sige, pagpalain ng church. Sige, hallelujah, hindi kayo papabayaan ng Panginoon. Pero wala namang siyang action na ginagawa. Yun po ang faith without works is dead. Hallelujah. Kaya yun po ang sa buhay ng bawat isa sa atin, na meron na tayong pananampalataya at meron pa rin tayong ginagawa. Amen? Sa kalooban po ng ating pong Panginoon. Amen? Praise God palapakan po natin ating pong Panginoon. Yun po ang pagdi-divide ng salita ng ating pong Panginoon. Kaya wag tong tayo basta, basta maniniwala na yung salita kukuha dito tapos sasagutin dito tapos sasagutin dito pero pag binasa mo in context napakalayo. Maliligaw po tayo. Hallelujah. So yun po ang number one. hala number one pa lang. Hallelujah. Yun po ang uh, scripture. Number two po ay saints. Saints. Ang saints po, ito po yung mga taong tinawag ng Panginoon. Parang kahalin tulad po ito ng iglesia. Temple. Sa Greek word po ay ekleseya. At ang ekleseya po ay meaning the called out ones. 1 Peter 2:9 Tayo po ay tinawag mula sa kadiliman hinango patungo sa kaliwanagan ang tawag po dyan sa atin sa iyo sa akin sa atin mga tumanggap sa Panginoon Santo. Sabi mo sa iyong katabi, you are uh, ikaw ay santa kung babae. Kapag lalaki ikaw ay santo. Saint Bakit Hallelujah. Minsan ta ang tao, sinasamba pa yung mga santo, nung mga sinaunang santo eh. Pero kapag alam mo pala sa Biblia, ang buhay pala ni Pablo ay mas masahol pa sa atin. <laughs> Dahil yung mamatay tao eh, pinaparusahan yung mga Kristiyano katulad natin. Kung buhay siguro si Pablo, baka pagdating dyan ni Saulo eh, nanginginig na tayo kasi hulihin na tayo. Buong uh, buong military ng Pasig, kasama na ng Makati, kasama na ng Agig, nagkaisa. Para hulihin lahat ng mga Kristiyano. Ganun ang buhay ni Saulo. Pero kita niyo si Saulo, naging santo. Bakit? Kasi nagbago siya. Nung tinawag siya ng Panginoon doon sa Book of Acts chapter 8 hanggang verse 9. Acts chapter 8 hanggang chapter 9 po pala. Kasi po tinawag, Naging santo na siya, hindi niya inaari naari ang kanyang sarili na isang banal, pero sa pagkatawag ng Panginoon, siya po ang ginamit ng Diyos upang tayong pong mga hentil ay makakarinig ng pangangaran ng kanyang mga salita ng ating Panginoon. Ginamit po si San Pablo. At tayo hanggang sa ngayon, we believe that Jesus Christ is the same yesterday today and forever. Amen? Kaya merong forever. Hallelujah. Tumatawag siya ng tao. At kanyang gagamitin ang kanyang tinatawag po tayong lahat. Hallelujah na tayo po mula sa kadiliman hanggang sa kaliwanagan. Hinango tayo ng ating pong Panginoon. At tayo dati, linggo ngayon, ang dami dito, kapag dating ng Sabado pa lang, ayawan ko lang kung nasaan na kaya ngayon. Ang dami dito mga kalalakihan eh. Pag tinanong mo yan, ano bang buhay mo noon wala ka sa Panginoon, araw ngayon ng linggo? Aba, ang dami magpapatutuon yan kung nasaan sila ngayon. <laughs> Pero ngayon, nandirito tayo. Hallelujah! Nagpupuri, sumasamba, nakikinig. Hallelujah! Nang salita ng Diyos. Dahil tayo hinango ng Panginoon mula sa kadiliman, patungo sa kaliwanagan. Amen? Praise God. Palapakan po natin ang ating pong Panginoon. Saints, Ecclesia, yun na lang po ang aking, uh, kaya nga sabi po sa 1 Corinthians 3.16, Don't you know that you are the temple of the Holy Spirit and that the Holy Spirit dwells in you. Nung tayo po'y nagsisi sa ating mga kasalanan, tumanggap sa Panginoon, tayo po'y na born again sa John chapter 3 from verse 1 hanggang 7, na born again in the Spirit at, uh, at uh, tayo po'y binautismuhan. Hindi lamang po ng tubig, kundi bautismo ng ating Panginoon sa Kristo dahil dalawang uri ng baptism. Dito sa Bible, Baptism po ni John. Bautismo po yon sa tubig. Pero merong sabi ni John, merong darating mas higit sa akin, babautismuhan kayo sa Espiritu, sa Holy Spirit. At yun po ang ating Panginoon sa si Kristo. At may binabanggit sa salita ng Diyos na bautismo. Minsan po huwag natin i-apply yung baptism sa tubig para sa kaligtasan. Kundi yun po ay baptism in the Holy Spirit para iba kundi ang ating Panginoon sa si Kristo. Dahil ang sabi ko nga, kahit ikaw ay lunurin sa tubig, kung ka magbabago, wala rin. Di ba? Kaya nga merong nilunod sa tubig eh. Dapat gusto ng parents maging lalaki. Ano ka, lalaki, babae? La babae! Ano, lalaki, babae? Babae! Nung nilublo po Ano ka, lalaki, babae? Sirena. Yeah. Mahal natin po ang lahat. Mahal ng Diyos ang lahat. Oh, may iskat, baka mahuli ako. <laughs> <laughs> Hindi po, example lang po yon na ang bautismo po sa Espiritu ng Diyos ay yun po ang uh, meron pong kaligtasan. At walang pinipili ang Panginoon, lalaki ka man, babae ka man, praise God, kahit ano ka man, kahit sino ka man, handa tayong iligtas ng ating po Panginoon. Amen! <laughs> Ooh, marami pa sana. Kaya pala si Bishop, ay eh, nahirapan talaga magputol ng salita ng Diyos. Uh, kasi kung ano-ano pong mga pumapasok. Maging sa akin pa lang ngayon eh. Kung ano-ano pong Hindi, ay outline po ako pero ang dami kong nabanggit. Na ibang kong nagustuhan ninyo. <laughs> pero alam ko nangungusap ang Panginoon sa ating lahat. Amen. Hallelujah. <laughs> Praise God. Hallelujah. At biro na lang pong ano, doon po sa saints, tandaan po natin to pwede po silang mag-guide sa atin. Tandaan po natin yung apat na P tanda Tandaan niyo po, sulat niyo po kung gusto niyo apat na P na pwede pong mag sa atin. Ito po yung mag-guide na itong apat na P ito. Under sa kapangyarihan ng Panginoon. Ha? Okay. Kapag wala under sa kapangyarihan ng Panginoon, medyo tagili din eh. Okay, ang apat na P, yun po ay yung una, yung P, parents. Ang parents po ay naging guide din po yan ng mga kabataan. Di ba, karamihan. Huwag mong gawin yan. Itong gawin mo kasi Naranasan na namin yan. Ayaw namin na maranasan ninyo yung mga naranasan na namin. Kaya mga parents, nagagayjan yan sa mga kabataan. Kaya mga kabataan, taas pong kamay na mga kabataan. Parang walang mga kabataan. Ha? Ah, mga nagtaas ang kamay, oh. mga kaidaran ko. <laughs> mga kabataan, kahit di kayo nagtaas ng kamay, sundin nyo yung, yung mga magulang. Lalo nang sila ay nasa Panginoon. Kapag magbarkada kayo ng hindi mananampalataya, pag sinabi, iwasan mo na yan, iwasan nyo. Kasi pag hindi nyo naiwasan, hindi nyo talagang maiwasan kapag kayo ay nalulong na sa masamang bisyo. Sabi nga ni ng Freddy Aguilar, ikay silang sa mundong ere, laking tuwa ng magulang mo. Okay. Praise yes, God. Susundin so natin natin yung mga magulang kapag ito naman po ay maganda. Uh, kasi mahirap yung pagsisisi sa Huli. Amen. At P. Tapos yung isa ay parents, professionals. Professionals, ito naman po yung mga uh, doctor, may mga degree na. Yung mga anak natin halimbawa naging professional na, ay pwede na rin silang uh, magturo sa ating mga magulang. Lalo na may sila ina sa Panginoon. Okay, so gano'n lang po. Uh, ang sabi ko nga minsan sa mga kabataan, di ba? Minsan tinuturuan natin sila nung mga bata pa. Hoy, wag mong ganyan. Ah, ah, eh, Pinapagalitan natin minsan eh, sinisigawan. Pero pagka nagkaedad na 'yan, lalo na mga 20 above, huwag na natin gayahin yung pagturo natin sa kanila bata pa. Kasi may mga isip na 'yan, may mga ano na 'yan, may mga alam na 'yan. Kaya na kailangan turuan na lang natin sila. Ah, kasi magano 'yan. Lalo na kapag mayroong professional, maging professional na. Minsan po ay eh, tumataas yung, eh, yung yung pride niya eh. Uh Oo. -oh. Kaya tayo rin po mga magulang, o tayo rin po ay pwede tayong magsumunod sa mga professionals nating mga anak. At yung mga professional po kasi sila ang mga nakapag-aral. Na. Katulad ng isang ko kinang doktor, mga nurses, mga kung ano mga, mga prof profession po yan. Kaya ang kaya po nila yung ituro dahil napag-aralan po nila yan. Amen? Praise God. Ang, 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 tatlong peer, ang peer po, ito po yung mga kaibigan. Parkada. Sabi ng Biblia, be you not equally yoked with, uh, with, the unbeliever. Uh, Isa first, uh, ano ba yun? First, mm -hmm. Mm -hmm, mm -hmm. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. be you not equally yoked with the unbeliever. Huwag kayong mapagkipamatok sa mga hindi man ang Kasi pag hindi man ng na palataya, lagi mong kasama, madadamay ka ron. Kapag ang hindi man ng palataya, lalo na limbawa, lalo na ngayon, masyadong rampant na kasi ang mga drug addiction eh. Pag ikaw napabarkada doon, na hindi ka naman gumagamit, pero napasama ka ron, madadamay ka. Kaya kung maaari talaga ang pakikitunguhan natin, pakikasamahan natin, ay ang mga kapatid na natin sa Panginoon. Yun din po ang problema ko noon, nung maborn again ako. I was, it was, I was uh, 24 years old, 1982, nung no, maborn again ako. Ang naging problema kong una-una, napakarami kong barkada. Sabi ko, paano ko ba ito, mga barkada ko? Sinama ko sila sa gawain. Pagdating sa gawain, sinasabi ng pare na brainwash ka lang ng pastor na yan. Instead na tumanggap sa Lord, ako pang, ako pang mali. Kaya hanggang sa bandang huli, Talagang, Lord, hindi nagpabaya. Naisip ko, inisip-inaisip ng Lord, ako yung tunay na kaibigan mo. Kahit mawala yung mga kaibigan mo, na kapag meron ka lang, tsaka maraming kaibigan, ako yung kaibigan mo, na handang ang tumulong sa'yo, na kahit ikaiwalang walang-wala, handa kitang tutulungan. Sabi ko, wow! Ikaw na nga, Lord, ikaw na lang maging kaibigan ko. At pagkatapos po, pinalitan ng Panginoon ang aking mga kaibigan, mga kaibigan, Hallelujah, mayroong din takot sa Diyos, nananampalataya sa Panginoon. Hallelujah, hanggang sa ako'y nagkaedad ng ganito, senior na rin po ako. At ang aking mga kaibigan ngayon, Anjan si Tatay Carlos, andiyan si Kuya Sam, andiyan ang ibang mga kakapatiran sa Panginoon. Sila na ngayon ang aking mga kaibigan sa Panginoon. At kapag kami nag-uusap, hallelujah, wala kaming sinasamang sa bote-bote, kundi hallelujah, ang Espiritu ng Diyos. Minsan po sa aming pong Saturday, sa aming pong every first And third Sunday kapag kami nagsasama sa aming pong fellowship, sa aming pong, uh, um, men's uh, breakfast fellowship, men's network breakfast fellowship, inaabot po kami ng alas 10 minsan. Sa napakasarap ng fellowship. Hallelujah. Dahil ang sabi ng Panon, for two or three gathering together in His name, there He is in the midst of them ang sabi ng Panginoon. Haleluya, ang espiritu ng Diyos ay siyang patuloy pong nariyan, nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Pero then, ang pang-apat po ay ang pastors. Pastors po na gumagari po, haleluya, kilalanin natin ang mga pastor, yung mga pastor pong makapagpapalakas sa bawat isa sa atin. Lalo na po kami dito po sa atin po dito sa The Life Giver Church every Friday uh, of the week. Meron po kaming pastor's fellowship headed by our bishop. At doon po magsisharing kami. Magsisharing kami. At uh, meron din po kaming uh, pinag-aaralan din po namin na aming mga sarili. At syempre kami mga pastor, hindi naman po talaga lahat na perfect. Pero through our fellowship, praise God, nahuhubog po ang bawat isa sa amin, sa atin. At nawa po, kapag tayo ay humingi ng payo, counsel, praise God, mayroon po tayong mga kapatiran, mga pastor, na pwede po nating malapitan. Huwag lang po lahat si Bishop. Si kawawa na po si Bishop. busy busy na. Pero pag may tayo naman si Bishop, hindi naman po umaayaw yan eh. Minsan nga po may kinakasal yan kung malalayo. Eh, kinakasal, pagkatapos po, grande ang grande. Ay, di ko na po ikukwento, baka mamaya mayroon pang mga sasagasaan. ay po, ang kay Bishop po, meron man o wala, tayo po ay meron man o wala, praise God, handa tayong maglingkod sa ating pong Panginoon. Amen. So yung pong apat, amen. Praise God pala, pangampo natin ating Panginoon. And the last, hallelujah, the last, number three po ay spirit. Number one po, ano po yung number one? scripture, saints, number three, spirit. Hallelujah. Ang Espiritu ng Diyos, ito po napakaganda dahil ang sabi sa book of John chapter 16 verse 7, sabi niya sa kanya mga lagad, ako'y aalis. Di ba namatay siya, nabuhay sa maguli. At siya po'y nanahan po rito ng, sa, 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 kanyang disciples ng 40 days. Si Jesus lang po yon. Kaya pag may nagtanong, ang mga patay ba natin, Bumabalik ba ng nag stay ba muna ng 40 days? Sa Bible po, sa madalit sabi po, hindi na. Kasi Hebrews 9.27, It is appointed unto man once to die, after that is judgment. Si Jesus lang po ang nabuhay na maguli nag-stay ng 40 days. Dito po sa lupa, para mapatunayan na siya talaga ay muling nabuhay. At dahil sa kanyang muling pagkabuhay, yun po ang patunay na tayo din po ay may buhay din na walang hanggan. Kaya kapag minamatayan po tayo, huwag tayong malungkot. Yung nakakalungkot nga talaga naman, no? Kasi namatayan tayo. Pero ang ibig sabihin po, mayroong pag-asa pa rin kasi. Dahil lahat naman po ng tao dito, lahat ng bagay sa mundong ito, they are only temporal. Nagbabago. Temporary lang po ang mga bagay dito sa mundong ito, maging ang buhay natin. O dati, tinitignan ko nga minsan yung tsura ko. kahit kayo, tingnan nyo dati yung itsura nyo noong 1980s. Kung kayo nabuhay na noong 1980s, 1970s, o kayo 1960s. Ako 1957 kasi. Pero pag tinignan mo 1960s, pag tinignan mo, kinumper mo yung picture mo ngayon, parang anak mo na lang yung picture mo dati. <laughs> Nagbabago. Amen? At yung lahat ng tao, mamamatay physical. Pero ang pangako ng Diyos, kapag ikaw na born again na ginawa ng ating Panginoon sa Kristo, ma born again in the Spirit, mamatay ka man, mamatay man ang isang tao, praise God, meron siyang tunay na buhay, meron siyang tunay na tahanan na nakalaan para sa Kanya. Kaya ang ating mga mal sa buhay ng mga nauna sa atin, yes, malulungkot yung ating damdamin, ang ating mga emosyon. Malulungkot tayo. Pero kapag ikaw nakatayo sa salita ng Diyos at alam mo ang Espiritu ng Diyos na bumuhay kay Jesus Christ, ay handa din bumuhay, bubuhay sa mga namatay. Amen. At makakasama na, makakapiling na ng Panginoon, magpawalang hanggan. Amen. At tayo'y susunod. Nahimik kayo. Tayo susunod sa isang tunog ng trompeta. Tayo po'y mararapture. Amen. Hallelujah. Palapakan po natin ating pong Panginoon. Hallelujah. Kaya ang pabiro minsan ni Bishop, pabiro, ano yun? Totoo yan. Kasi there is power in words. Sabi niya, may taning na siya sa doktor. Ang taning ng doktor sa kanya, is ay bubuhay sa mundong ito ng 120 years. Yan ang taning sa kanya. Praise God. Kaya napakasarap mabuhay. Amen? Napakasarap mabuhay na ikaw ay nasa Panginoon. Halaluyat. maraming manghinaya nga kapag ikaw ay masigasig na naglilingkod sa Diyos. Kapag merong mga nauna sa atin naglilingkod sa Diyos. Pagkatapos namatay, po, na matay, naku, bakit nga siya pa? Siya pa! Lulungkot tayo. Pero kapag tinignan natin sa salita ng Diyos, Hallelujah! spiritual na kalagayan, amen, hindi po tayo malulungkot dahil sila po ang nauna na sa ating pong feeling ng ating pong Panginoon. Amen! Praise God! Halaloy, palakpakan po natin ang ating Panginoon. So, nyo, ako walang salita ng Diyos, kung walang Espiritu ng Diyos, halaloy, di kawawa po tayo. Then, sa Acts chapter 1 verse 8, You shall receive power after that the Holy Ghost shall come upon you. Kapag nandito na ngayon ang Spirit. Alam niyo po, tinuturo ito ni Bishop, na ang buhay po sa atin, na born again, ay ang ating pong Spirit. At ang ating pong kaluluwa five senses, then ang will and emotion, hindi pa po yan na born again. Kaya meron pa pong mga born again na hindi pa rin po nagbabago. Kasi ang nakikita po natin dyan, yung kanilang will and emotion. Pag ano pong nakikita, hindi nakakita ng hindi maganda, magre-reflect po yon sa katawan. Kapag meron na kakarinig siya ng hindi maganda, eh, tatamaan niya kanyang ego. Pag natamaan niya kanyang ego, ano yun, ano yung born again? Itabi eh, ko muna itong paging born again. Kasi nakarinig siya ng hindi maganda. Lalo na kapag nasaktan siya. Oo, yun po minsan ay, ang flesh po natin ay hindi pa nabo-born again. Pero, ang naborn again sa atin ay ating pong Espiritu. Kaya ang sabi doon, you shall receive power after that the Holy Ghost will come upon you. Kapangyarihan alin? Kapangyarihan para saan? Mapagtagumpayan natin ating mga sarili dahil meron tayong tatlong matit, matinding mga kaaway. Yung ating kaaway po, ang mundong ito, ang jablo at ang matinding kalaban ay ang ating mga sarili. At ang sabi ng Panahon, you shall receive power after that the Holy Ghost shall come upon you and you shall be my witness. Tayo po yung mga witness na ng ating Panginoong Heso Kristo. Nung si Jesus Christ po ay nagkatawang tao, siya po sa kanyang earthly ministry, siya po yung naging witness ng Ama. Kaya nga pinakanta ko minsan yung Jehovah, Shalom, Jehovah Nisi, ibig sabihin the God Of uh, shalom, uh, ng peace. At tinuro ni Pastor Dante, yung shalom, na lahat ng palayon ay covered na sa atin. Then, nung siya po ay ngayon, si Jesus Christ, ay nabuhay na nung siya po umakyat, ano po ang bumaba? Ang Holy Spirit. Kaya nasa langit na po siya. Pero anong sinabi niya? Susuguin ko ang Spirito, ang Holy Spirit, upang maging guide ninyo. I will send the Holy Spirit to be your guide, to be your comforter, to be your teacher, to be lahat anointing, lahat ng mga karamdaman, sakit. By His anointing, every yoke will be destroyed. Yun po ang pagsugo ng Espiritu ng Diyos sa, sa, na sa, atin. Hallelujah. So po sinugo yun ng Panginoong Yesu Kristo nung siya po yung makiat after 40 days sa kanyang pamamalagi sa mundo pong ito, makiat after 10 days, bumaba ang Holy Spirit sa Acts chapter 2. At yung Holy Spirit po ay nasa sa atin na rin. Nung tayo po'y maborn again, at tayo po'y hallelujah na baptized in the Holy Spirit. Natanggap po natin to ang Espiritu ng Diyos. At ang sabi doon, He will be your guide. Siya magtuturo, magaguide sa bawat isa sa atin. Amen, ang Espiritu ng Diyos. So yun po, ang tatlo. Uli, number one po ay ang... Scripture, number two, saints, number three, Spirit, the Holy Spirit. Sa akin po pagtatapos, katulad po ng ating laging manaririnig, ang ating pong Espiritu ang na-born again. Wala na pong problema doon. At tayo po minsan bumabagsak. Sino po dito hindi nagkakamali? Lahat po tayo nagkakamali. Lahat. Kaya nga po, walang dapat magkaroon tayo, hindi tayo dapat magkaroon ng judgmental uh, thinking. Dahil lahat po tayo nagkakamali. At maraming salamat sa Diyos dahil sa muli po hindi ko tinataas si Bishop. Nang dahil sa ating pong Bishop Willie na siya po ay nagsasaliksik patungkol po sa grasya ng Panginoon. At ito po'y nabahagi sa atin. At isa po ako sa hindi naniniwala dyan dati. Isang taon na nagtuturo si Bishop patungkol sa grasya ng Diyos, ang sabi ko, parang hindi ko matanggap. Parang merong license to sin. Pagkatapos maraming hindi na unawaan ng grasya, marami talagang gumagawa ng kasalanan kasi may grasya naman ng Diyos. Pero ang tinuturo pala natin dito po ay hindi tayo dapat dahil sa grasya ay malaya na tayo sa kasalanan. Sinabi po yan sa Romans chapter 6 verse 1. Nang dahil ba ang mga sagana na ang biyaya ng Diyos, tayo ba'y magpapatuloy sa kasalanan? Sabi ni Pablo, God forbid, hindi dapat. Pero hindi may iwasan ang pagkakamali, mga kapatid. At yan po ang sinabi dito sa Proverbs chapter 24, verse 16. A just man falleth seven times and rise again. Hallelujah. Siya po ay tumatayo kahit siya ay nadapa ng pitong beses. May pangyayari po na ako po ay eh, meron na pong apo. Andiyan pong anak ko, si Mrs. Andiyan po ang apo namin. Andiyan po sa likod. Siya po ay nagkakaedad ng one year and three months. At sa one year and three months, siya po ay naglalakad na. Ito na po, magtatapos na po kung makinig po kayo. Naglalakad. At kami naman po, pag lalo na doon sa kwarto namin, dahil yung anak mama niya, nagtatrabaho doon sa taas, kami ang nagbabantay, lalo na si Lola. Kaya tawag sa amin, wowa. Sa akin, wowo. Tapos, Naglalakad. Kami, kami naman tinitignan namin. Minsan nadadapa. Kasi one year old and three months pa lang. Tapos iyak. Pagkatapos, eh, makikita mo, medyo namumula yung bahagi ng kanyang katawan na tumama doon sa semento sa sahig. Pagkatapos, ano ginagawa ko pag ako nauna kay, kay misis? Hinahalikan ko yung kanyang bahagi ng katawan na namumula dahil nadapa. Sabi kong, mmm, magkatapos papalu-paluin ko yung sahig. Nang huwag nang malakas kasi baka ako naman masaktan. Mmm, Tapos walikan-walikan ko siya. Tapos andiyan na naman yung lola. Ano nangyari? Ano nangyari? Kunin na naman sa akin. Ang puso. Mmm, mm, mm. Karapatahan. At tumatahan yung apo namin. Ano po ba yung kwento kong ito? Tayo po, mahal ng Panginoon. Hallelujah. Naiyak po ako eh. Ang sabi po kasi dito sa Proverbs chapter 24, verse 16, A just man falleth seven times. Kalang bumabagsak. Pero ano po ba ang Panginoon sa atin? Tayo po ba ay pinapalo ng Diyos dahil napakakulit natin? Hindi. Eh kung ako nga eh, nadapa yung yung apo dahil hindi ko naman gusto nangyari sa kanya, inahalik-halikan ko para lang tumahan, mawala yung sakit, yung kirot, yung lola. Inaamo-amo yung apo para wag tumahimik. Ganun po tayo mga kapatid sa Panginoon. Yung espiritu natin, align na sa Panginoon. Pero but still, dahil na nandirito pa tayo, bumabagsak po tayo. Sorry po. Ito yung tinuturo na sa amin eh. Huwag maaaring umiyak eh. Dahil hindi naman na po tayo nagmamakawa. Pero kapag ka maging si Bishop, maging sila Pastor Dante, lamang mga kapastoran, kapag naranasan mo yung pag-ibig ng Panginoon, hindi maaaring hindi ka mapapaluha. Dahil sa kanyang biyaya, sa kanyang kabutihan, na patuloy pong pinapadamahan sa atin. Mga kapatid, na narito po, sa sanctuary po ito, anuman pong ating mga failures, bangon po tayo. Patuloy po tayong wag manghinawa, maglingkod sa ating Panginoon, maging sa ating mga kapwa. Pairali natin yung kahabagan sa ating mga puso. ang uh, mapag-ibig ng Panginoon. Napakaraming mga ang sa buhay po natin, hindi po kami exempted dyan. Minsan gusto mo na talagang Maaring hindi ka magkamali upang walang masabi sa iyong kapwa. Minsan po, nasa Panginoon ka na, marami pa rin nasasabi ang tao. At yun po ay, pinagpipray na lang natin. Dahil ano na natin, tayo po'y naglilingkod, hindi sa tao. Tayo naglilingkod para po sa ating Panginoon. Amen. Nawa tayo, praise God, ay sa pamunuan po nito, hindi lingit sa atin ang mga kahinaan ng bawat isa. Patuloy lang po tayo magpanalanginan. Kung paano po kayo pinapanalangin namin, wala kay Bishop, pinalangin niyo rin po kami. Upang tayo po'y patuloy. Praise God, hindi lang dadami quantity, kundi tayo po'y magiging matibay in quality. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Musicians please, singers. Ah <laughs> uh. Aawit po tayo muli yung inaawit ko kayo na, sa mga hindi po nakaabot na aking kinanta kayo ng opening song. Yung salamat Panginoon. Magpapasalamat sa Panginoon. sabi po doon na alam ng Diyos ang lahat na nasa sa atin. Ang puso natin, sinisiyaset niya ng Panginoon. Lahat, walang lihim sa Kanya. Pero may sinabi ba dito na, ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Ang sabi po doon sa ating napag-aralan, He is our guiding God forever. For this God is our God forever and ever. He will be our guide even unto death. During Old Testament, hindi nagpabaya ang Panginoon sa mga Israelites nung sila'y pinalaya sa Egypto. Napakaraming himala ang ginawa ng Diyos. Kaya nga lang, maraming hindi sumunod. Maraming nagka-question, maraming nagreklamo. Maraming hindi sumampalataya sa Panginoon kaya naranasan nila ang hindi maganda. Pagdating ng Panginoong Yesu during His earthly ministry, nagpagaling ang Panginoon, gumawa ng maraming himala, nagligtas ng isang maruming babae, lahat ng klaseng sakit at karamdaman pinagaling ng Panginoon. Pinakain niya ang 5,000 men. Subalit, nung sinabi na ng Panginoon yung pagsunod sa kanya, marami nang lumayo pinakita ng Panginoon ang kanyang himala. Hindi nagpabaya ang Panginoon. Ang tao ang nagpabaya. Ang tao ang hindi sumunod. Sa ating kapanahonan, sinugo ng Diyos ang Espiritu niya upang mag-guide sa atin. At dapat, magpag-guide tayo sa ating Panginoon. Magpaturo tayo sa ating Panginoon mayroon pa rin tayong kalayaan na hindi magpaturo. But ang katuruan ng salita ng Diyos, When the Spirit of God comes, He will guide you into all truth sa lahat ng katotohanan. Kaya kapag merong mali tayong naiisip, the Spirit will guide us into all truth. Kapag meron tayong sinasabing hindi maganda, merong ginawang hindi maganda, the Holy Spirit will guide us into all truth. Bago po tayo manalangin, aawitin po natin. Kung alam niyo po ang awitin, Hallelujah. na alam niya ang lahat. Habang ako po yung maawit, kayo po pwedeng manalangin sa inyo po mga sarili. Kung kasama mo yung mahal sa buhay, pwede po kayong manalangin. Kung meron po kayong hindi magandang experience sa buhay, nagkaroon po ng samaan ng loob, Magkaroon po kayo ng panlalamig sa Panginoon. This is the time na ang Panginoon magpapalakas sa atin. Mag-unite sa atin. Hanggang sa paglabas natin sa lugar pong ito, tataglayin natin ang kalakasan, ang salita niya na He will be our guide until the death sa ating pong kamatayan. Puso ko'y iyong sinisiyasa. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kung lihim o yawe ay tiyak mong ang nalabati ang lahat ng aking ginagawa sa'yo hat here You know manalangin. Salamat o Diyos. Walang nalilingid sa iyo. Ang lahat ay hayag sa iyo. Ang aming mga problema, ang aming mga pagsubok, ang aming mga karamdaman, ang aming mga kahinaan, alam mo, Diyos. At maraming salamat aming nalaman aming napag-aralan ni kawang Diyos na hindi nagja-judge sa bawat sa amin. Ikaw ang Diyos na punong-puno ng kahabagan sa amin. And right now, Lord God, I pray, we pray in the name of Jesus. Patunayan mo ang iyong kahabagan. Papatunayan mo yung pagmamahal. Papatunayan mo, oh Lord God, na ikaw ay handang Magtayo, magtayo, Panginoon, sa mga nadadapa, sa mga nalulupay-pay, magpagaling sa may sakit at may mga karamdaman, magayos ng mga wasak na tahanan ng relasyon, Panginoon. Right now we pray in the name of Jesus. By the power of your Holy Spirit, Lord God, right now in the name of Jesus, touch each and every one of us. Touch the hearts of your people right now. We believe, oh Lord God, that you are the same yesterday, today, and forever. And we believe by the power of your Holy Spirit, Lord God, who is moving right now in our midst. Who is moving right now in our homes? Who is moving right now, Lord God, in our lives? Hallelujah. In the name of Jesus, stir up, Lord God, stir up. Lord God, hallelujah, ang mga Espiritu po Panginoon, ang aming mga katawan, ang aming mga kaisipan, ang aming mga five senses, will and emotion, Lord God, pasakob kami sa iyo that you are our guide sinabi mo, You are our guide forever, O Lord God. And you will never leave us nor forsake us forevermore. Patuloy kami mananangan, Panginoon, sa iyong mga pangako. Maraming maraming salamat, O Diyos. Pinagpala mo na nga po ang buhay ng bawat isa in the name of Jesus. Hindi man kami makapaglelehen sa kanila. O Lord God, ang iyong mapagpalang kamay right now. O Lord God, ang kumikilos, Lord, sa buhay ng bawat isa. Maging sa aming mga kapatid, Panginoon, sa kanya-kanyang mga tahanan. And we expect, O Lord God, Hallelujah sa lahat po ito na kamta namin. We believe, we believe, we believe in your words. We believe in your scriptures, O Lord God. We believe, O Lord God, most especially, we believe in the power of the Holy Spirit, O Lord God. Maraming maraming salamat, O Diyos. Pinagpala mo ng Apo ang buhay ng bawat isa. Lalabas kami sa lugar po ito. Dala-dala, Panginoon, ang kapangyarihan na ibinigay mo sa amin, O Lord God. And we are more than conquerors through our Lord. Jesus Christ who strengthen us hallelujah receive receive the blessing receive the grace receive the strength receive the healing of the Lord in the name of Jesus hallelujah to you be all the glory all the honor the all Thanksgiving all the praise in the most precious name of our Lord Jesus Christ and everyone will say amen and amen Hallelujah! Praise God! Mari na po tayo makaupo muna sandali. Hallelujah! Sarap pa, no? Parang, ganun pala pagka, <laughs> sarap pang ituloy-tuloy. Yung dati kasi pag ganito, kung nandito si Bishop, baka magtatawag si Bishop eh. Ramdam na ramdam kong Espiritu na Diyos. Nalaka, uh, sarap mag-minister. Uh, Pero si Bishop na po yung sa susunod. Amen. Kayo po ba yung napagpala? Amen. Ang Panginoon, Hallelujah. Sige po, malapakan po natin ang pang-glory to God. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. At sa prayer. Alam ko maraming nag-interested sa akin. <laughs> hallelujah. At uh, kayo din po, no? Okay, so darako po tayo sa before po sa ating uh, uh, giving. Uh, na, Nagpaabot po ng... Kasi kahapon po nag nagpractice kami dito. Pero nasa bahay na po ako, nag-message uh, po si Bishop at nagpapaabot po ng kanyang papasalamat sa mga kapatid na hindi ko na daw po muna babanggitin ang pangalan. Baka ayaw din po magpabanggit. Ang alam na po ni Bishop yon at alam na po ng Panginoon kung sino po ang nagpa, nag, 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 nagbigay. Ito po kasi ito, yung apat. Napapansin daw po nila eh, may kulang yung ilaw. Siguro yung kulang po, napundido na. May nakapansin po sa ating pong attendees last week, mga asawa. At praise God, sila po ay nag-donate. May nag-donate po sila para po pili po rito. At by next week po, kumpleto na po ito. At uh, si Pastor Hill kasi masyado pang busy. Uh, kaya hindi pa talaga na... Dami, daming inaayos po rito. <laughs> Hallelujah. At uh, maraming salamat po sa buhay nila, ah, hindi ko na po babanggitin sabi ni Bishop ah, sa po. At hindi ko rin po kilala eh. Ah, kasi po, ano na ano lang sa akin ni Bishop. Kaya po ang pagkakaloob sa atin, ang giving, ah, sa ating mong tithes and offering, iba po kasi hindi naniwala sa tithes. Kaya pag tinitira ang mga born again sa tithes, ganoon na lang. Kasi sa Old Testament daw yon at uh, sa New Testament ay ang pag-aabuloy o yung pagbibigay na mayroong masiyasang puso. Pero para sa amin ni Mrs., yung tithes po noon pa namin ginagawa. At kahit na yun po ay nasa Old Testament, talagang hindi puliko ang Panginoon. Kapag ikaw ay nagbigay ng tithes mo na masaya ka, di ka nagko-question, di ka nag-alinlangan, masaya kang nagbibigay. Tithes man po yan, o offering, nagpapalain po tayo ng Panginoon. At hindi po tayo nagbibigay ng tithes para maging malaki. Ang matatanggap, ang sabi pa nga sa akin narinig, mga pastor daw yung mayaman dahil sa tithes. Mali po yun. Dahil tayo po yung nagbibigay lang para sa ating pong Panginoon. Pero mas pinagpapala ng Diyos ang masayang nagbibigay. Sa totoo lang po sa ating dito sa mga ilang member po natin, mas higit sa tithes ang binibigay. Saan ka nakakita? Attendee lang natin. Eh, nag nagpatayo ng church. Higit pa sa tithes. Dahil nagpatayo ng church sa ibang lugar po natin. Uh, gusto nilang tignan doon po sa Mansalay, sa Mindoro. May nagpatayo ng church. Okay. Hindi po sa pinagmataas, mata, pinag, ano natin ang tao. Pero kapag tayo po ay nagkakaloob para sa Panginoon, tithes man po yan, offering, basta po ang malaga, masaya po tayong nagbibigay. At kapag ikaw nagbibigay ng tithes para sa Panginoon, praise God, ikaw po ay patuloy pagpapalayan ng Diyos. Hindi po siya sinungaling, hindi po siya katulad ng taong nagsisinungaling. Tapat po siya sa kanyang pangako. At tayo po sa grasya ng Diyos, doon sa Malakay 310, hindi na po natin tinitrite ng tao. Hindi na po natin tinatakot ang tao na kapag hindi nag ay magnanakaw. Hindi po. Hindi po tayo mag magnanakaw. Doon po kasi sa Old Testament yun eh. Sa ano po yun? Sa batas. Kasi alam naman natin sa batas ni Moses, kapag hindi ka sumunod, kikurse ka. Kapag sumunod ka sa batas, nagpapalain ka. Pero tayo po ngayon, dahil na tayo ngayon nasa biyaya na ng Panginoon, mag-tithes ka man o hindi, mag-offering ka man, praise God sa offering, pero masaya kang nagbibigay. Ang sabi po yan sa uh, sa 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Kapag tayo po'y nagbibigay ng masaya sa ating puso, tayo po'y pagpapalain ng ating pong Panginoon. Amen? Kaya hinta na po natin ang ating pong ipagkakaloob para po sa ating Panginoon. Tayo po'y mananalangin. Maraming salamat o Diyos at patuloy po namin naunawaan ang iyong mga salita. Hallelujah na ikaw po'y nagpapala sa iyong mga anak na masayang nagbibigay. Kung ito man po ay tithes. Alam ko po, Panginoon, we experience that, Lord God, na pinagpala mo ang buhay ng bawat isa sa amin. Hindi ka nagpababaya, nagpabaya, Panginoon. O Lord God, at maging sa mga taong kahit na kung ano man po ang may pagkakaloob, maliit man o malaki, basta masayang nagkakaloob para sa iyo, patuloy mong pagpalain ng iyong mga anak, O oh, Lord God. At ang aming pagkakaloob po ito, hindi para kang inuman, kundi ito ay para sa iyo. Sa iyong gawain, Panginoon, sa mga lingkod mo na ginagamit mo. Kami po ay naging kabahagi sa lahat po ito, o Diyos. Maraming salamat po muli. Pagpalain mo ang mga may trabaho. Pagpalain mo ang mga naghahanap ng trabaho. Pagpalain mo ang mga negosyo, Panginoon. Pagpalain mo, oh Lord God, mga estudyante, ang suporta sa mga estudyante. Lahat po, Panginoon, o Lord God, ng iyong mga anak. Hallelujah, hindi mo pa pabayaan, Panginoon, in the name of Jesus. Thank you, Lord, once again, to you be all the glory, all the honor, all the thanksgiving. In the most precious name of our Lord Jesus Christ, this we pray. Amen and amen.